Hello, good day. Ako nga pala si Miguel Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon, ipapakilala ko itong entry-level big bike ng Harley-Davidson, which is itong Nightster Special. Ito nga palang Nightster S, two-seater na. Meron na siyang pillion seat for your OBR. Tapos, yung computer box and air filter na siya, dito na siya located, dito sa akala niyong tangke, pero hindi ito. Ang tangke niya is located under the seat, which is nabubuksan through susi. Then, ang tangke nito is may fuel capacity na 11.7, may fuel economy na 20 kilometers per liter. Pagdating naman sa engine, meron itong Revolution Max 975D o 975cc na may lakas na 89 horsepower. Pagdating naman sa cooling system, liquid-cooled na siya. Pagdating naman sa bigat, meron itong 225 kilograms, pero huwag tayong mag-alala kasi meron lamang itong 715 mm na seat height na pwedeng-pwede sa mga average height Filipino riders natin. Tapos pagdating naman sa ground clearance, meron itong 120 mm. Then, pagdating sa control, naka-mid control na to, unlike sa other cruisers na naka-forward control. Pagdating naman natin sa ilaw, both front and rear, gumagamit na sila ng LED. Then, pati sa signal light, LED na rin. Tapos, may makikita kayong maliit na logo ng Harley-Davidson na mas magpapa-premium sa kanya. Then, pagdating dito sa handlebar, pagdating dito sa mga clutch and brake lever, adjustable sila in 5 levels. Dito sa left-hand switch, dito natin makikita yung low beam, high beam, at saka passing light. Heated grips na abang lang to. Cruise control, then cycle button, menu button, settings, tapos yung toggle switch, signal light, busina. Pagdating naman sa right switches natin, dito natin yung makikita yung easy access sa mode, ignition switch, kill switch, hazard, then toggle mode para sa mga entertainment, easy traction control on and off, at saka push to talk. Then pagdating sa mga side mirrors natin, naka-bar and round side mirror na siya for classic look. At syempre, wag natin kakalimutan for mas stronger na yung braking natin, Brembo din yung brake reservoir. Pagdating naman sa suspension, gumagamit sa front ng 41mm Showa conventional fork, hindi siya preload and rebound adjustability. Pero sa likod naman, dual shock siya with preload adjustability. Then pagdating naman sa wheels natin, gumagamit ang stock tire ng Harley-Davidson Dunlop 190/19 sa harap na may cast iron. Pagdating naman sa likod is gumagamit ito ng 150/80/16 na meron ding Dunlop collaboration with Harley-Davidson. Pagdating naman sa brake, gumagamit ito ng 4-piston Brembo calipers dito sa harap at single piston naman sa likod. Brembo din syempre. Then syempre, hindi ba natin kakalimutan ang ABS for safety naman. Pagdating naman sa display natin, meron tong 4-inch round TFT display kung saan natin makikita ang 4 na riding modes, which is Sport, Road, Rain, and Rider mode mismo, kung saan natin mako-customize according sa rider preferences. Then, bukod pa doon, meron itong onboard navigation, Bluetooth connectivity, and phone connectivity. Dito sa entry level natin sa Harley-Davidson, which is itong Nightster S, na meron na siyang advanced features, makukuha na lang natin siya ng 1 million. Pero ngayon, nag-markdown tayo into 835,000 for standard colors, then 848 naman for premium colors katulad nito. Pagdating naman sa warranty, meron tayong 2 years warranty kasama na yung battery doon. Pero syempre, hindi natin sasama doon yung mga wearables, which is katulad ng clutch lining or mga brake pads. Pagdating naman sa inclusions, meron tayong 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care, roadside assistance, and 1 year hub membership with roadside assistance all throughout the Philippines. Pagdating naman sa mga inquiries, pwede nyo akong kontakin sa 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa Facebook page namin na Harley-Davidson of Pampanga o kaya pumunta dito mismo sa showroom namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga, located dito sa
Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga.